nyo, ganun pa rin. Ngayon, ito yung number 4 na hindi gumagana. Ito yung number 4 gumagana. Ito ngayon yung number 3 na hindi gumagana. Okay? Ngayon, mga katropa, huwag kalimutan mag-subscribe, like sa YouTube channel ko para updated kayo sa mga susunod na video. Pakihit na rin ang notification bell. Ngayon, dumating na nga pala yung pyesa. Ito na yung pyesa natin. Ignition coil apat. Spark plug. Dumating na rin. Yan. Ngayon, papalitan na natin ng bago. Okay. Yan, yung bago. Yung bago. Ini kita yang gagal tuh. Spark plug na. Luma na rin yung spark plug kaya tamang-tama lang napalitan na. Lumang-luma na. Ang itim na. Iba na rin yung spark plug niya mga tropa. Lumang-luma na talaga. Hindi pa napapalitan. Kaya kailangan ng palitan. Ito nga pala, yung tools na kakailangan din natin sa pag-check dito ay yung unang-una. Layo na ng clearance niya mga tropa. Kailangan natin ng spark plug wrench, ratchet, 3/8 drive. Ito na yung bagong spark plug mga tropa. Pangalawa.
pala, ngayon lang dumating yung in-order natin pyesa, kaya ngayon lang natin na-continue yung video natin nung una, mga tropa. Ayan, bago na yung coil natin, apat bago. Bago. Pero yun talagang sira, isa lang. So, gaya na sinabi ko sa unang video, magkakaedad yan. Kaya, pinalitan natin ng apat para hindi tayo magkaroon ng problema sa mga susunod. Kasi, pinagpalit ka ng isa, isa lang. Susunod, bibigay na naman yung isa. Kaya, inano na natin na, palitan ng apat. Okay. Kita na natin. Mga problema. Tingnan natin ang apat. Yan. Okay. Ayan guys, testing na natin kung nawala na ba yung jerking nya saka yung wrap idle. Ayan guys, kitang kita nyo. Kita nyo, apat na yan, wala na yung wrap idle nya. Ayan, testingin natin kung nagpa-function lahat. Ayun na ako, nakakaya na nakakaya. Tumahimik na yung makina niya. Hindi na siya jerking, hindi na siya wrap idle. Yun na lang kasimple mga tropa yung pagdagay ng mga number 1. Okay. Number 2. Okay. Number 3. Okay. Number 4. Okay. Ibig sabihin lahat nagka-function na mga tropa. Kanya lang kasimple yung pag-check ng ano. May problema yung coil or spark plug may problema. Kanya lang kasimple. Walang check engine mga tropa. Kaya hindi natin ma-detect kung sino yung nag-misfire. Yun na rin natin ginamitan ng diagnose na sa computer. Hindi na natin tinignan sa computer kasi
ganun, kung walang computer, ganun lang i-diagnose yung, ganun lang kasimple. Once na nag-rough idle yung sasakyan nyo, minor lang yung pag-check, simpleng-simple lang. Hindi na kailangan pumunta sa kasa, sa talyer, hindi na kailangan pumunta. Kahit kayo, kayang-kaya nyo gawin. So pagka na-detect nyo na number 2 yung problema, nasa sa inyo kung papalitan nyo ng 4 o isa lang muna. Kung may budget naman, 4 na. Kung wala pang budget, pwede naman isa lang muna. Ayan guys, mga katropa, yan po nagtatapos ang ating first video ng pag-troubleshoot ng engine rough idle, engine jerking, at pwede rin mag-installing. Mamatay yung makina. Yun na lang yung cost niyan. Napakasimple, diba mga tropa? Kaya mag-comment lang kung meron kayong gustong itanong, sasagutin ko kapag free ako. Tahimik na siya. Kaya huwag kakalimutan mag-subscribe, like, at share na rin, at hit ang notification bell para updated ka sa susunod kong video. Maraming salamat po. God bless. Pahabol, susunod nito test drive. Test drive ko na lang po susunod nito. Ito na mga ka-tropa, magte-test drive na tayo. Dito lang naman ako nagte-test drive mga katropa, paikot-ikot lang dito sa lugar na to kasi nga wag na nating ilalayo kasi ganun lang naman yung problema eh. Kahit di mo na kasi i-test drive din to, okay naman to, sigurado na to, pero mas maganda na rin yung i-test drive natin para maka ikot-ikot at makita nyo kung saan ako nagte-test drive. Ginagawa nila yung nila kalsada, yung gilid inaayos nila. Dito tayo. Yan, maraming magagandang bahay dito.
parang ano to, subdivision. Pero tagos-tagosan hanggang sa main road. Yung mga ano rito. Ang laki ng bahay niya. Luwag niya hanggang sa likod yan. Dito isang bahay, mahina na yung 3, 4 na sasakyan dito. Dito lang tayo, ayan, highway na yan. Dito lang tayo, hanggang dito lang. Paikot lang tayo, isang ikot lang at okay na yan. Dami lang, kaganda na laki ng bahay niya. Dito yung Green Heights Mall. Diyan ako nag-grocery mga katropa. Diyan ako nag-grocery, malapit lang kasi. Ikot lang tayo. Maraming bahay na malalaki. Maraming ano dito, house. Ayan. Ang lalaki ng bahay, di ba guys? Ito yung pinakamalaking bahay dito mga tropa. Ayan. Yan yung pinakamalaking bahay dyan. Ayan. Yan yung pinakamalaking bahay. Yan yung gate nya.
Taas na na. Kakaliwaan tayo dito. Balik. Tour ko kayo sa aking pinagtelestrabahan. Kapag mga simple lang, dyan lang ako nag-iikot. Ayan naman yung condominium. Ayan yung Tabung Haji na building. Yung building ng Tabung Haji sa mga Muslim. Ayan. Yung building nila. Ayan, i-tour ko kayo dito. Ayan. Maraming salamat mga katropa. Maraming salamat at nakita nyo yung pinagtetest drive ko. Dito na lang po. God bless.